Hello, good morning everyone. Nandito kami ngayon sa sa kapihan ni Ginurangan. Mountain View Coffee Shop ni nila ate. Ano pangalan mo ate? Ronabel po. Ronabel, ayan. Kumain kami ng, bang kinain natin? Binutong. Yung mga, ano nga ito? Ibos. Ayan, at ito yung arroyo. Ayan. Papakita ko sa inyo yung napakagandang view dito. Andito tayo ngayon sa sa taas ng bundok. Kitang-kita yung bayan ng Lagunoy. Ayun yung bahay na yun. Ayun dito yung mga puno ng niyog, puno ng bunga. Ayan, may gumagawa dito sa baba sila kuya. Ayan. Ayan, meron pa dun sa, may daan pala dun sa may ilalim. Diretso pala dun pababa. Maganda dito mamasyal kapag gabi. Kung sino man ang nakakaalam dito o hindi pa nakakaalam, ang address nito ay Ginurangan, Barangay Ginurangan. Ang way nyo ay galing from Lagunoy. Magra right side kayo doon, diretso ang way niya papuntang Karamuan. After nung bridge, ayun, magre left side kayo. Dire-diretso lang. Ayan, pakikita ko sa inyo, mayroon dito silang mga kakanin. Ayan, kakanin dito yung mga brewed coffee. Ayan, different kinds of coffee. Ayan. Ito naman yung highway. Yung bilog na yun, yun ang tanda ng iba. Ito pala yung sabi ni tatay. Ano pong pangalan niyo tayo? Sami. Ayan, sabi ni Kuya Sami, ito pala yung para mapamiliarize kayo. Ito yung makikita. Pag nakita nyo na itong round na to, yung round ng itong pinakaupuan dito. Ayan. Ayan, kitang-kita nyo, napakaganda dito, napakasarap, grabe. Ang sarap sa pakiramdam. Tanggal yung stress nyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na kayo dito sa sa kapihan dito sa Ginurangan. Barangay Ginurangan po ito, tabi, Manuel? Pero ang proseso yan, hinurangan. Hinurangan pala, hinurangan, hindi pala ginurangan. Kasi yung ginurangan, ibig sabihin sa Tagalog, matanda na. Yung hinurangan, bata pa. Joke lang po, ayan. Okay, see you again my next vlog. And kung sino man po hindi pa nakapag-subscribe sa akin channel, this is Musikerong Bicolano. See you again for my next vlog. Thank you so much for watching. God bless you all. Thank you.